Morning guys. Mag-great service kami Israya. Pangan nyo window type gray. F2 error. Ba't ganun? Ha? Ayan guys, dito po tayo sa Israya Mercedes Avenue. Service po tayo dito. Aircon cleaning. F2 error yan. Gawin natin. Tara. Ayan guys. Okay tayo ng elevator. Fifth floor. Lonus yun yung lonus. Okay na? Bye. Hmm, 29.1. Stop. Ayan guys, tapos na tayo mag-cleaning. Tinotroubleshoot na natin yung F2 error. Ayan mga kadi, ibig sabihin ng F2 error, evaporator tube sensor. Ayan. Madali lang checkin yan. Pag nilublog sa mainit na tubig, bababa yung resistance niya. Pag sa malamig, tataas. Yan. So nakuha nating reading 200 ohms. Ang rated nung sensor 20k. Yan. So change value na siya. Ayan guys, nilinis ko na rin yung control board niya. Yan. Dinoble check ko na rin yung compressor. Okay naman. Yung capacitor, overload, yan. Okay naman siya. Pati yan yung sa power supply, yan. Yung transformer. All good naman sila lahat. Yan. Ngayon lang yung nakitaan natin ng depekto. Yung tube sensor talaga. Kaya ayun na talaga yung sira.
Wala tayong dalang tube sensor ngayon, so babalikan na lang natin to pag nakabili tayo. Ayan. Ayan guys, bali babalik tayo dun sa Israya. Yan, may pinagawa din kasi si ma'am na electric fan yan. Stock up yung bushing, so nag-replace tayo ng bushing tsaka shafting. Nakabili na rin tayo yung sensor. Ayan, oh. Ipapalit natin. Ayan, rated niya 20K. Ayan, tube sensor, evaporator. Ayan, tara. Ito bali yung defective, yan, hindi papalitan natin. Yan yung original na nakalagay na sensor doon sa unit ni ma'am. Ayan guys, tinesting ko muna yung nabili kong tube sensor. Ayan, oh. Hindi ko muna siya i-finix kasi mamaya hindi gumana, di ba? Pinutol na natin, tapos hininang sira pala, hindi gagana, hindi natin masusolid dun sa pinagbilhan. Ayan, so far, ayan, gumagana na siya, hindi siya nag-F2. Ayan, yung nabili ko kasing sensor, hindi sukat dun sa terminal nung control board. Kaya gagawa ko na lang paraan. Puputulin ko yung wire, tapos hihinangin ko dun sa dating connector nung sensor. Ayan guys, 30 minutes nang tumatakbo to, no? Bali, hindi na siya naglalabas ng error na F2. Ayan. So okay na talaga tong unit ni ma'am. Pipix na lang natin yung sensor, hinangin natin. Kaya pala guys, kung napadaan ka sa channel na to, please like, share, and subscribe. Yan. Pindot na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may bago tayong video. Yan. Salamat! Ayan guys, naikabit na natin yung bagong sensor. Ayan. Singit ko na, pasalamatan ko na din yung mga bago natin mga subscriber. Ayan. Shoutout din nga pala sa utol ko kay Sakaras Maglulupa from Australia, tsaka sa family niya kay Gwen, get well soon Gwen, tsaka kay paring Jonah, tsaka kay Jeff, mga kasama ko dati sa trabaho. Ayan, mga master technician yan, mga dati kong mentor. Yan, nagpapa-shoutout sila. Yan, shoutout sa inyo. Ayan guys, okay na yung AC ni ma'am. Ayan, malamig na, hindi na rin naglalabas ng error. Ayan, paandarin lang muna natin ng mga ilang minuto, obserbahan. Yan, habang kinakabit ko yung electric fan. Yan. Ayan guys, okay na yung electric fan ni ma'am. Yan.
Salamat din nga pala kay Boss Oya. Ayan, siya yung nag-recommend kay ma'am. Ayan. Thank you. Na guys, finish na yung ginawa natin kay ma'am dito sa Israya. Aircon tsaka yung electric fan. So wala si McGreg eh. Hindi siguro nagising, iniwan ko na. May late na ako eh. Ayos guys. Kung bago ka lang din sa channel ko guys, tapos napanood mo to, please like, share, and subscribe. Yan. Maraming salamat po. G.